Alright, cheers. Alright. This is Bakula. Welcome to the South Comics Man Podcast. Pagsawa na naman. Life in effect. Okay, itong sasawa ko naman is a very controversial personality on social media. Bakit ganyan namang nagiging controversial ng mga ano? Nung lumalaki ako, mga controversial, mga charter change, mga ganyan. Oo, oh, diba? Tapos ngayon, ganyan na. Otloom. At ito ngayon, ang controversial, si Boy Abs. Boy Abs. Diba? Boy Abs. Controversial kay Boy Abs na buha ka na. Kasi itong si Boy Abs is walking around the metro. Walking around the metro na yung shirt na bitin. Okay? Naka-crop top. Naka-crop top. Pero hanggang deep lang yung crop top. Usually yung crop top, ano eh, hanggang ano bro eh. Hanggang ano siya, di ba? Pusod man pusod lang. Wow. Ito yung crop top niya. Di ba nipple line? Hanggang nipple line yung crop top niya. Okay? So, itong si Boy Abs, I can just assume na nagdalakad siya sa mga malls na ganun, na expose yung abs. Okay, tapos? Tapos siguro, nagreklamo yung mga guard. Kasi nung pinifrisking siya, sabi ni Boy Abs, teka lang, nakataas na yung shirt ko. Halata namang wala akong barrel o bomba. Ba't ka pa mag-frisking? Diba? Nangyari yan. Joke lang. Inassume ko lang kasi punya ang mga guard na yan. Mga guard na yan sa mall, bro. Nagmalaboy abs na rin ako eh. Okay. Kasi, di ba ang higilig na mag-frisking? Okay. Frisking kung ano-ano. Minsan, wala ka ng bag. Parang hawakan pa rin yung chan mo. Oo, oh, di ba? Pag hinahawa ka yung chan ko, kasi lalo pag medyo malaki na, di ba? Hawakan talaga nila eh, buwisit eh. So, ang ginagawa ko, bro, pag parapit na ako dun sa security guard sa mall, iaangat ko na yung ano ko, yung shirt ko. Oo. Para makita nila, parang wala akong dala, oh. Wala akong bomba. Ano bang hinahanap nyo? Mga security guard, ano, protocol ba yan? Nakataas na yung shirt eh. Okay. Oh, pati nga yung bag eh, di ba? Oo. Tapos gagalin lang naman. Mas matagal pa yung ano eh. Mas matagal pa yung time na parang dami. Yung nga. Minsan, inaayos mo pa, lalo ako. Yung mga gamit, di ba? Tinatagalan ko pa talaga. Kasi dahil inabala niyo ako, tatagalan ko yung pag slow motion pa nga minsan ako magtanggal ng backpack. Tapos parang, sorry ko pa ulit. Oo. Balik pa ulit. Kaso gaganti sila. Gaganti sila pag ganun lang. Okay. Okay, tapos gano'n ka na. Nag-visit lalo ako eh. So ako, tinagalan ko, di ba? Tapos okay, gano'n ka. Hindi ako aalis sa putang ng pwesto ko kasi binabalan niyo ako, di ba? So parang, sir, pwede nyo kayo malas. Saka lang. Sir, sir. Tatagal na ako lang. Sir, may linya sa likod mo. Tapos, alis na ako. Oh. Diba? Buisit kayo, hayop kayo. Diba? So ito si Boy Ab, siguro na-alarma itong mga guard na to or yung mga netizens kasi nakataas yung kita yung abs niya. At talaga magandang abs niya, parang 2, 4, 6, 8 pack yata to eh. Oh? 8 pack na mahirap gawin. Oh, mahirap yan. Mahirap gawin yan. Well, nasa genetics din minsan. Kasi yung pinsan ko na isa may abs pero hindi naman siya nag-workout. Oo nga. Tapos ito, nakarishman ng flak on social media kasi bakit ba? Bakit kumpuhan? Actually, nakita ko siya. Hindi siya pangit eh. Oo, pero hindi siya. Ngayon? Kasi dude, hindi diba? Si Wamos, pwede, objectively, pwede mo sabihin pangit. Di ba na-viral yung ano, yung naglabas ng PT sa bus? Oh, talaga? Hindi ko bus. Basta merong video nun nung... Ah, dati, yung ano... Yung Pasko. Tapos, yung lalaki nakatayo siya doon sa bus. Oo, tapos yung babae yung nag-ano, babae. Nilabas yung titi niya, tapos sabi ng babae, sa cellphone. Oo. Siyempre, manong siya. Kamukha siya ni Kuya Kim, actually. Yung lalaki na yun. So anyway, cut to ito, na may viral din picture ng labas. Guwapong lalaki, naka-sleeveless, tapos sabi nung picture, parang, Kuya, i-good-good mo na lang yan sa akin. Alin? Yung katawan niya. Kasi nakaganon eh, nakasabi. Okay. So parang ang dating, bakit kay Boy Tite, eh, hindi yung parang galing yung comment? Bakit ito kay macho guy na guwapings, eh, ingud-good daw sa kanya yung katawan. So parang, ano, in-objectify ngayon si, yung isa in-objectify, yung isa, crucify. Crucify si Boy Tite, yung isa in-objectify. Tapos ito na yung si... Ay, yung ba yung parang nagsisibak ng kahoy dati? Merong ganun eh. Merong ganun, pero... Iba pa yung ano. Iba yun. Yung nasa
LRT to eh. Nakahang yung lalaking may itsura. Tapos, hindi naman nakita yung abs niya. Pero parang ano eh, borta. Oh. Borta parang, ibig sabihin nun, parang gwapong lalaki. Okay. Malaki katawan. Mm-hmm. Tapos yung babae, pinicturean siya. Tapos so, pinicturean siya, nakalagay, good-good mo lang sa akin yan. Good-good mo sa akin. Talaga? Yung ano, parang dirty talk. So parang yung mga netizens, ba't pag ganun? Ba't pag ganito yung itsura? Ano? Okay. Ba't pag pangit? Hindi. Tapos ito si Boy Abs kasi, let's say hindi naman siya ganun kapangit. Pero ano eh, mukha lang siyang ano, dude, parang mga kargador. Oo, di ba? So even yung forma eh. Di ba mukha siyang rapper sa USA? Yung gusto kong sabihin. Kasi parang ang rapper sa USA mukhang ganun eh. Pero parang Travis Scott ng mga chicks sila, Kardashians, di ba? Oo. Dito sa atin, mukhang kargador. Like si LeBron James, dali mo si LeBron James dito, yung itsura niya, parang mukhang ano, kargador, di ba? Pero pag sa US, parang LeBron James. Yung si ano, well, ganito kasi ang ano ah, ganito ang thing sa mga lalaki, sa mga babae. Ito, guys, makinig kayo ah, lalo na doon sa mga hindi kagwapuan. Ako, hindi maganda katawan ko, mataba ako eh. Pero, kailangan kong tanggapin na yung mga lalaki, yung mga babae kasi, hindi talaga ano eh, hindi talaga sila totally fully 100% nagre-rely sa itsura ng mukha mo. 'Di ba? Sometimes yung mga hindi kagwapuan, pag maganda yung katawan, mas hot pa sa kanila 'yun. Hindi kasi ano eh, ang sa babae kasi the same way na tingin natin sa mga babae. Sa paglalaki ka, tapos tingin mo, maganda nga. Pero mataba, di ba? Hindi siya mababawasan yung hotness niya eh. Di ba? Tama. Di ba? So, ganun din yung mga babae. Hindi lang basta yung mukha ang titingnan. Kung gwapo ka, pag maganda yung katawan mo, plus points yun. So, the same thing na pag yung babae, hindi ganun kaganda yung mukha, tapos hot, malaking suso, malaking puwet, 'di ba? Hot. Okay pa rin, parang para sa atin attractive pa rin 'yun. Yung nga. 'Di ba? And ito no knock off sa mga obese diyan, sa mga pangit diyan. Pero let's just face the harsh truth. Looks matter. I mean, lahat tayo, like kunwari, itong whole garden, makita mo itong whole garden na 'to, 'di ba? Ganda ng casing, 'di ba? 'Di ba? Marketing, 'di ba? Ang lettering imported beer. 'Di ba? Kumpara doon sa mga beer na parang walang may nakita ka bang San Miguel beer? Pale siya na ganito bote. Na ganito yung lata, wala. Whole carton lang meron 'yan. 500 ml. 'Di pa namin sponsor 'yan, ha? Oo. Choco Mucho baka naman. So anyway, ang sinasabi ko lang, dude, malaking factor yung unang tingin. Yung looks. Yung parang, oy, makukuha ka niyan eh. Makukuha ka niyan. Like si Boy Abs, unang tingin parang, uy, abs. Oo. Pero tas, dude, after mo ma-analyze yung abs, sa nakakabit yung abs. doon na. Sa nakakabit yung abs. Pero sa hindi naman siya ganun kapangit eh. Pag nakita mo siya, he's a real guy. I'm sure half nung mga nagbaba sa kanya, mas pangit pa sa kanya eh. Yun nga. Kaso, bro, may mga lalaking ano eh, may nakita kong vlog, lalaki, ano, kinakampiyan niya yung mga nambabash kay Boy. Oh, ayun sabi. Kinakampiyan si Boy Abs pala. Kinakampiyan si Boy Abs. Kasi parang galit siya doon sa mga bashers kasi parang pagpangit, ganun. Pagpangit, ano, parang siguro bitter siya. Sabi niya, pagpangit, ba't ganun kayo sa pangit? Oh. Hindi niyo binibigyan ng chance. Pero pagwapo siguro si Boy Abs, parang, oh, ano yun? Artista yun, bigla. Vlogger dude eh. Sobrang attention ng kay Boy Abs eh. Di ba, parang lang siya, si Daniel Padilla ngayon eh. Pag nasa mall siya, dude, yung mga tao, nagpa-flock sa kanya eh. Talaga? Ganun siya kasi. Teka, itong Boy Abs ito, may ginawa ba siyang hindi maganda? Nagkakalat ba siya doon? Nananapak ba siya? Nag-post lang siya na labas yung abs niya sa isang mirror tapos ang dami nag-bash siya kanya. Talaga? Na dahil sa appearance niya. Alam mo, mukha siyang dugyot, bro eh. Hindi siya guwap, pero dugyot. Dugyot lang. Mukhang hype beast. Yung ganun. Parang, mamporma ka, oo, sa US pwede yan. Oo. Pero, pag alam mo sa Pilipinas, pag OA yung porma, medyo, hindi ka tanggap-tanggap, diba? Pero, tingnan mo sa US, parang nakabalansiyaga ka, mukha kang tanga. Di ba sinusuporta mo yung child pornography, mukha kang tanga. Pero okay lang yun. Ba,
maintindihan yun eh. Pero si Boy Abs, eh, simplihan lang. Actually, hindi nga simple eh. Actually, ang daming ano. Alam mo kung Abs lang ang problema nyo. Ganito ha. Pumunta kayo dun sa mga ano, sa mga construction workers. Ang daming may abs doon. Ang daming may abs doon. Real talk. Hindi napaka ano, hindi pumunta ka doon sa mga magsasaka sa ano ba namin sa tawag doon sa Laguna. Yung mga nag tatanim ng kamatis doon. May abs. Yung mismo. Nag-aayos ng mga ano, tumutulong sa pagtawag doon, pag-harvest yaro. Ng mga nyog. Akalayaro. 'Di ba? Ano siya? It's mga hard workers, yung mga ganun. Which is true na hindi ka magkaka-abs kung hindi ka hard worker eh. And itong si Boy Abs, malamang either nag-workout yan o nag-hard labor yan. Or, malamang construction worker siya. Pwede, di ba? And ito lang yung fact doon, hindi lahat nagkakaroon ng abs. Kasi may nakita rin ako mga construction workers na hard worker din. Kasi malalaki chan. Oo. And hindi mo sila maisisi, parang like sa gym, dude. Bibigyan ka ng coach ng program. Pares ng program ng isa na may abs. Kasi ikaw wala kang abs, pares kayo ng hard work. Mas ma-diet ka pa nga kaysa dun. Tsaka kumakain siya ng pizza, may abs. Kasi ikaw, hindi ka kumakain ng pizza, wala kang abs. Kasi yung genetic composition, diba, mayroon ding factor yun to consider. Kasi Boy Abs, proud lang siya kasi genetically blessed siya. At saka bata pa si Boy Abs, nakikita yung itsura niya eh. Mukhang bata pa. Yung mga construction workers na fit, na walang abs, tumaba na. Habang tumatanda na sila, pag mga 30 plus na sila usually. Oh. Pero yung mga early 20s, yung mga bata sa amin, may inggit ka talaga eh. Diba? May mga abs itong mga bata dito. May abs talaga eh. Tapos, hindi ko alam kung insecurity yan, na parang meron kang need para maging, to feel superior than others. Diba? Ay, pangit. May abs ka nga, pero pangit ka naman. Oo nga. Tama. Hindi, ikaw ang toxic eh. Parang totoo lang, ikaw ang toxic pag gano'n ka. Sa mga babae, typical yan eh. Yung mga ganyan. Kasi hindi ko lang alam kung normal to, girls enlighten us. Ha? Pero marami akong nakasamang babae in the past para ma-guarantee to, meron kayong gantong trait. Kunwari yung babae sexy, pero hindi naman maganda yung itsura niya. Kunwari mga taon niya, hindi maganda. Diba? Sabihin nyo, ay, sexy nga, tangin na. Fake naman yung Louis Vuitton. Tapos ikaw, you take pride na ikaw kahit na hindi ka kasing sexy niya, eh parang okay lang yun. Diba? Mm. Parang, alam mo yung asawa mo, fina-fuck yun. Diba? Hindi mo kailangan ng Louis Vuitton na original para hindi siya i-fuck ng asawa mo. Kailangan niya ng sexy yung katawan. Diba? Mayroon ko sa yung salitang hipon eh. Oo, diba? Diba yun ang ano eh, diba? Yung, yan, yung hipon na ano yan. Parang, okay ka, pero 'di ba? Laging may pero eh. 'Di ba? Salip na instead parang tawag doon. Okay, hindi ka kagwapuhan, pero may abs ka naman. Yan. Diba? Ano eh? Tingo kay Boy, balik tayo kay Boy Abs, ha? Objectively, hindi ko sasabihin pangit si Boy Abs eh. Mas madami kasi nakita ko 'yung buhok niya, maganda naman buhok niya. Tapos yung shape ng mukha niya, siguro baduy lang talaga siya. Oo, baduy. High beast siya, okay. Pero kung sasabihin mong pangit, siguro kung 1 to 10 ang base sa mukha, looks ni Boy Abs, baka nasa 5.5 to 6 pa siya. Eh. Pero yung problema diba? Pero bro, ito growing up, like being in an institution which is school. Doon mo makikita talaga na parang may ano eh, may nagmamatter yung social status. Eh. Oh, like man. Ako nung bata ako, bro, hindi na ako pangit sobra, di ba? Mm. Pero na-invite ako sa, no, sa isang birthday party ng isang mayaman na classmate. Doon kami sa classmate namin na mayaman. Tapos siyempre, mama ko invite kasi mama ko teacher eh. Okay. Tapos invite siya doon sa kami. Tapos ano sabi nung mayaman? Kasi nakita yung mga damit namin. Alam mo yung mga damit nyo? Mga pambahay lang namin yan eh. Because nung time natin, uso yung mga pambahay na damit, uso yung mga pang-alis. So yung pag may pang-alis kang damit, hindi mo siya susutin sa bahay. Ilang taong ka dun? Dude, mga ano ako nun, mga siguro 12. Okay. Or 10. Babae, lalaki. Lalaki. Yung niya, busit siya, hayop siya, kung sino man siya, sana namatay na siya, binukhang siguro siya. Pero I mean, dude, nagmamatter na parang,
tangina, may ganun pala. Oo. Nakakapit ka, kaya mo sabihin sa akin yun na yung damit ko, pambahay lang namin. Kasi pangit siya eh. Oo. Para sabihin niya sa akin na parang, alam ko pangit siya, di ako bias. Alam ko pangit siya, mas mas pangit siya sa akin, di ba? Tapos first, yun yung ano, yung rights niya parang, ano, damit mo. Oo. Kasi yung damit ko pangit, so pangit na ako. Ano naman nun? Pinuntahan mo na nga sa birthday niya? Ganun siya? Pero ganun, ganun talaga siya siguro na race or yun yung, hindi siya masisi kasi bata pa siya nun. Siguro, yun yung environment niya na parang kailangan may ganito kang brand, kailangan may kotse ka. Ganun, nung lumalaki ako, parang ganun eh, parang nung college ako, sa Letran, may mga grupo ng mga may kotse. So, minsan papangit talaga nila, asin pangit talaga. Tapos, kita mo, dami yun ng chicks. Oo, wala sa, alam mo, sabi ko nga, ang mga babae kasi, hindi siya ano, hindi lang basta looks ang basihan niyan para maging attractive ka sa kanila. Kaya ka magtataka, may mga chicks na ano eh, na ang pangit nung ano eh, nung boyfriend. Although meron talaga, meron akong isang tropa. Ito, babasagin ko yung tropa ko na yan. Go, go. Maganda siya, may itsura siya. Hindi naman siya super hot. I wouldn't say she's super hot. Pero she's hot enough para masabihin mong, uy, kapag parang kung ka-opisina mo siya or ka-classmate mo siya, parang titingnan-tingnan mo siya. Ganun. Tapos, she's quite popular as well. Tapos, yung boyfriend niya, pangit. Pangit as in boyfriend. Tapos, nung in-announce niya na magpapakasal na sila, yung mga natatawa ako kasi may mga nagko-comment dun sa post niya na are you kidding? Nakalagay yung ano eh. Tama niya sa picture yung ano eh. Yung lalaki. Yung lalaki. Tapos siguro, syempre yung mga kilala siya, alam na rin she wasn't kidding. Pero yung mga hindi siya kilala, hindi alam na may boyfriend siya, puro mga tatlo yung nakita kong ganun. Kahit tatlo, di ba? Isa pa nga lang, maano. Pero napaka-disrespectful naman ng kaibig. Are you kidding me? So, is this a joke? Ganon? Or at least to that effect? Oy, disrespectful yan. Sobrang disrespectful. Is this a joke? Huwag kayong ganyan, guys. Kahit pangit yung kasama, huwag kayong mag-comment ngayon. Napaka-disrespectful niyan. Tatawa ka, bakit kaya nagustuhan ko? Well, kinala ko naman yung guy. Kinala ko yun. Pero sa pagka, nung nakita ko siya, sabi ko, which is a good guy. Hindi naman siya super yaman. Hindi ko alam kung ano rin. Actually, sa totoo lang, hindi ko rin siya. Ano. Maybe pero, it's the sense of humor or the companionship. Ako, dude, I used to be insecure ba tawag doon? Or ano? Galit? O ano? Chip on your shoulder. May chip on your shoulder. Lagi ko siyang iniisip noon eh. Kung bakit itong babaeng to, ang coops nung kasama niyang guy. Or let's say pangit. Eh bakit hindi niya ako gusto? Eh mas better ako sa kanya. Okay. Ego ko 'yun. Oh. It's my ego talking kasi hindi ko alam kung sino yung guy. Oh. Kung ano yung pagkasama nilang dalawa. Lagi kong inisip ako. So yung mga tao nagsasabi na parang pangit naman 'yan eh. Bakit siya kasama mo? Or parang kaya mo lang naman siya kasama kasi mayaman siya. Laging ganoon sa Pilipinas. Kaya mo lang siya kasama kasi may kotse siya. Pero hindi mo alam kasi kung ano yung connection na meron sila. Mahirap hanapin yung connection, bro. And whether pangit, like kunwari, ako, mga artist ko ng friends, lahat ng mga artist ko ng friends, hindi naman mga guping siya. Pero may something sa art, sa music, sa painting, kung bakit nang huhumaling itong mga bitches na to, itong mga groupies na to, di ba? Na hindi mo, parang unexplained reasons, it works. Oo. At saka, di ko alam, baka swerte rin lang. Hindi mo kinakita ng abs, di ba? Baka swerte rin lang talaga. Na, wow, sinuwerte ako. Nakabola ako ng ano, ng chick, di ba? Ito yung sad truth na I'll put it on the open na yung mga lalaking mga matataba na may insecure sa mga may abs, sila pa nga yung mga walang makuwang chicks eh. Kasi yung mga chicks naka-on defense sa kanila, yung mga guping sa lalaki, sila pa ngayon talagang nagsasuffer kasi yung mga chicks, uy, gwapo-gwapo mo, siguro lulukoy mo lang ako. Same din sa mga magagandang babae, bro. Yung mga magagandang babae, akala mo, dami ng boys.
iniiwasan yun ng mga boys kasi na-insecure yung mga boys sa presence nila. Kaya sino dumidiskarte? Yung mga putangin ng mga pangit. Oh. Kasi ikaw, wala kang lakas sa loob na diskarte yung babae niyo kasi napaka-weak shit mo. Oo, oh, may, saka ano, yung mga kupal, diba? Yan ang mga makakakuha dun eh. Inaalam ko yun eh. Bakit pangit yung boyfriend nito? Bakit pangit yung boyfriend ng babaeng to? Kasi yung babaeng to, hindi siya nilalapitan ng karamihan ng mga lalaki kahit may itsura ng lalaki. Kasi yung assumption ng lalaki niyon, ay, baka hindi ako pumasa dito. Ah, actually, pwede yan dun sa ano, dun sa sinasabi kong friend ko. Pwedeng ano yan. Kasi medyo, she could be intimidating kung, yes, kung medyo ano ka, medyo may weak shit ka nga. Pero itong guy na to na parang average looking, hindi naman sobrang pangit, siya yung parang, hi, coffee? Pakilam, he's got nothing to lose, bro. Kasi alam na niyang pangit shit, tanggap na niya yun, tanggap niya yung insecurity niya. And minsan kailangan ganun, eh. Minsan kailangan mo i-own yung insecurity mo para tanggapin kayo nung next person. And okay lang, minsan kahit di ka tanggapin. Tsaka may levels ng pangit, tol. Merong ano eh, merong mga level na parang, katulad nung isang, kaibigan ko rin. So, pa, ang tawag ko sa kanya, batayan. Siya yung batayan. Kasi, kumbaga parang, definitively, tingin ko, kung merong pangit, sa kanya nagsisimula yun. Parang siyang gold standard ng kapangitan. Kumbaga, pag pangit ka, siya yun. Kumbaga, talagang pangit starts here. Ganun yung, ano, ganun yung, batayan. Ganun yung batayan. Diba? Hence the, kasi pangit, kumbaga, pag mas pangit pa sa kanya, pangit ka na talaga. Diba? Kung medyo, mas, medyo ano ka, medyo gopings-gopings ka pa ng konti, malalaman mo eh. Pero pag siya yun, puta, saktong-sakto siya. Siya yun. Pangit siya. So, anong kwento ni Batayan? Anong kwento ni Batayan? Wala lang, dinatawag na naman. Akala ko mayroon siya naging chick eh. Well, yun nga, yung naging chick niya, mas maganda. Kumbaga parang way above his league. Pero parang, wow, na-realize namin yun na parang, pag nakita mo siya, mamaya papakita ko sa itsura. Saka minsan bro, ito yung pangit ano, ito isa pang secret to, kung bakit minsan yung pangit nagugustuhan. No. O hindi man sobrang pangit, pero sobrang ano, way out, feeling nyo, he is way out of her league. Oh. Or she is way out of his league. Oh. It's because yung connection, number one. And number two, yung sense of humor. Marami kasi mga tao, bro, sobrang seryoso sa buhay. Oh. Yan eh. Pag mag-jowa siya na parang, so, saan ba tayo pupunta? Oh. Yung wala silang, ano, wala silang kengkuyan moment, parang, so, ano ba? Isa pa, meron yung term na, ano eh, meron na, yung friend nung wife ko, meron siyang term dyan. Ang tawag niya, slumming. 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 Na parang you're settling for somebody below your league. Na parang, okay. Siguro may, it's a self-esteem issue. Na parang, you think you're not worthy of having better. Na tingin mo, okay na yan, di ba? You're slumming. Parang slum. Squatter, ganun. Di ba parang hindi, binababa mo yung feeling mo deserve mo because probably you think you don't deserve the best. Or sa girls, mahirap kasi yung sa kalagayan kasi they don't approach. Oh. Women don't approach. Men are the ones who approach. So ang hirap mamili kung babae kay. Can you imagine kung babae ka tapos parang nalapat sa'yo tatlo? Oh. Yung lima na gusto mo nahihiya sa'yo. Oh, kasi nag-assume sila parang ay baka mabasid ako ni Christine. Oh. Tapos yung lima, yung tatlo na isa na yung gusto mo, yung pinakapangit pa kasi may connection kayo. Kaya siya na nasagutin mo, di ba? Oo. So, I mean, bottom line ito, ito lang. May napanood kasi akong pelikula eh. Kay, sino ba yun? Sino ba yun? Yung anak ni Lotlot, Janine Gutierrez. Anak ba ni Lotlot yun? Janine Gutierrez. Anak daw ni Lotlot de Leon yun eh. Hindi ba? Anak? Basta parang kahawig ni Lotlot de Leon yun eh. So si Janine Gutierrez, meron siyang pelikula na kasama si ano si Paolo Avellino, Paolo Avellino na parang about ano eh nung college days nila, super friends sila. Tapos hindi inamin ni Paolo Avellino yung feelings niya doon kay Janine Gutierrez. Okay. Tapos ngayon, cut to ilang years, successful na siya sa buhay, may mga jobs na. May fiance na to si Paolo Avellino.
eh parang doon pa lang nasabi ni Paolo Avellino ay ni Janine Gutierrez yung nararamdaman na gusto pa rin si Paolo Avellino all this time. Oo. Kasi nung college sila, hindi nasabi yung feelings eh. Okay. Parang nagkailangan sila na parang baka masira yung friendship. Oo. Or baka hindi ako gusto nito. Mm-hmm. Ganyan si Paolo kasi parang ang yaman ni Janine eh. Mm-hmm. So parang feeling, ay, hindi ako bagay dito. Mm-hmm. Masyado. Pero meron silang common denominator. Parang sila mahilig sa music. Mm-hmm. So ang hirap nun kasi pag nililimit mo yung sarili mo dahil sa katayuan mo, may insecure ka lang lalo. So hindi mo nasasabihin. Actually, yan ang isang insecurity ko dati. Na parang, pero later on na-realize ko eh, kaya importante na ma-identify mo yung insecurity eh. Kasi meron na kung may ibang girls na parang I never thought I'd have a chance with na parang ay crush ko to pero parang feeling ko mayaman sila. Actually, hindi nga ako sure kung mayaman talaga sila eh. Diba? Oh, tapos inner mind. Oh, na. Parang feeling ko hindi ako worth it. Oh, hindi worth it. Parang baka magbuka lang ng tanga dito dahil o kaya pag pinursue ko to, hindi ko siya masusustain, hindi ko siya mapupuntahan sa Agaras Piñas ako dati eh. Hindi ko siya mapupuntahan sa QC. Wala akong pamasahe. Factor. Diba? So, paano ko gagawin yun? Tapos, I was too ashamed na malaman ng mga tao na wala akong pera. Kasi for some reason, feeling ng mga tao, mayaman ako. Hindi ko alam ha. Kasi parang feeling ko. Hindi naman feeling na milyonaryo ako. May kaya. Parang hirap na hirap sa nang maniwala na wala akong pera. Pag sinasabi ko to, libre mo naman ako. Wala akong pera. Parang wala ka talagang pera. Wala akong pera. Well, siguro isang dahilan na yan. Parang mahilig din kasi ako maglibre. Pag meron, pag kaya ko, kahit mga fishball lang yan. So, na-assume nila parang, oy, galang ko si Jem. May pera to. Siguro baka yun. Hula ko lang naman. Pero bottom line is, yung insecurity na gano'n, na parang, yung feeling mo, hindi ka uubra dahil wala kang pera. Na feeling mo yung the girl is out of your league. That's very real. Kasi naranasan ko yun dati. Until syempre parang you'd realize na yung eto ah guys, yung mga taong nakaka-experience nun. Most of the time, lalo na when girls are younger, 'di ba? Mas lenient sila. Kumbaga, pabayaan mo silang mag-decide para sa kanila. Kasi, malay mo, you'd have a chance. The worst thing that can happen to you is be told no. Diba? Feeling mo lang, it's hard. Kasi lalo na kung, let's say, hindi ka pala kaka-girlfriend, diba? Tapos una, busted ka. Unang ligaw mo, busted ka. Diba? So, ngayon, pero I'm telling you, after, kumbaga, wala lang yun eh. Kumbaga, after that, okay. At least, maganda nga na maranasan mo yun as early as possible para tapos na, di ba? Tama. Get over it. Yun ang kailangan malaman nung mga lalaki. Take the chance. Yun ang message. Take the chance. Kasi mahirap mag-regret. As hard as it may seem, yung sinasabi ni Jerry, kasi mahirap talaga mag-approach ng babae. Even I can attest to it na parang hirap talagang lapitan yung babaeng gusto mo. Kinakabahan ka. Oo. Parang po nag-shake ka. Well, kasi for us men, that is terrifying. Oh. Terrifying talaga yung ma-reject ka. Kasi natatiga mo na sa mata parang oops. Oo. Diba? Pero it will take mastery. Master. Kumbaga, the more you do it, the more you get desensitized with the nerve-wracking experience. Ito, going to Boy Ab. Okay. Kasi ngayon, nakikita ko sa mga haters, eh parang meron siyang something na wala sila eh. Abs. Oo, yun. Yun. Kaya siya binabash. At saka yung audacity. The audacity na parang ilabas yun. Oo. Tayo na, di mo kayang gawin yun kasi wala ka namang abs, di ba? Oo. Kahit may audacity ka, wala ka namang abs, di ba? Di ba parang, yun yung meron siya. Kaya nga siya nagkakaroon ng hate sa social media. Pero marami namang kumakampi sa kanya. Pero hindi porket may app siya, ibig sabihin, life is doing great for him. Oo. Minsan kaya siya nagaganon kasi para mapansin siya. Kasi siguro na-busted siya ng girlfriend niya. Mm-hmm. Tapos parang only thing na pagmamalaki niya, binasad mo ako, tapos ako may abs. Alam mo karamihan bro na nag-workout sa gym,
mga ano eh, hopeless romantic, searching for the one, having maasa sa gym. Oh, na parang future. Oh, baka gym may future ko sa gym. Ganun lang. Makita mo sa kasi itong mga lalaki to, sila pangit ah. Mga grouping sa may mga six pack abs, no. Built or day in day out sa gym. Iba yung mga babae. Mm. Ganun din. Pero meron tayong stigma or stereotype na pag nakakita tayong babae sa gym na sexy, uy, kaya na. Hirap lapitan na ito. Actually. Sexy. Oo. Oh. Pero gusto lang nila ng kausap eh. Kaya di ka, dahil, depende rin sa chick. Depende, dahil you know. Weak shit ka, na hindi mo kayang gawin yung first step. Oh, okay. Pero ang sabi mo na naman, ano eh, parang, ano yung exercise na ginagawa mo? Oh. Or kung sa miss, ay miss, anong name mo? Mm. Na hindi na masama, di ba? Hindi mo kailangan ng cheesy pickup lines eh. No. Actually, yung, i-compliment mo lang, kasi meron akong nakita ng ano eh, chick na actually hot talaga siya. Parang artista level hot. Tapos, nag-ano siya. Actually, I was legitimately impressed kasi nag-ano siya. Nag-deadlift siya. Ang laki nung, ang bigat nung dine-deadlift niya. Wow, you're so strong. And, you would just see it in her face na parang, oh, kasi, pinaghirapan niya yun eh. Di ba? Pinaghirapan niya na mabuhat yun. Parang, somebody complimented her sa achievement niya. Ano gawa niya yun? God knows how long it took her before she was able to tama. Live and that. Napansin mo yun, di ba? Oo. And, well, siguro, papasok din kung gaano kaka-smooth. Di ba? Kung, you're so strong. Or nare-rehearse pa, nare-rehearse parang, hey, you're so strong. Oo, oh, di ba? Nagkasalamin ka pa sa CR, parang, you're so strong. Oo nga eh. O kaya parang, kasi yun lang naman sa kailangan mo sabihin ko, you're so strong, ha? Diba, pwede yung ganda. And sound, kumbaga parang genuinely impressed. Which I was, diba? Kasi I was really genuinely impressed. Saka ano guys, stop being yung ano. Yung babalain mo, na parang ang bababa, ang gaan-gaan lang nun. Tapos ako, naman, diba? Alam niyang binubullshit mo siya eh, diba? And stop forcing yourself. Kasi ano, dude, ang pangit na kasi may feel ng babae yun pag pina-force mo yung sarili mo sa kanila. Okay. Like, kung nga, gusto mo siya makausap, gusto mo siya makausap, pilitin pag wala yung proper opportunity and timing. Timing is key. Minsan, andun siya, pinilit mong lapitan siya doon, eh mukhang creep. So, hayaan mo kung dumating yung tamang time, kung nga, hindi ngayon yung araw na to. Basta abangan mo na may time talaga na parang, minsan sasabihin niya sa'yo parang, uy, pwedeng paspat. Antayin mo lang, it may come, pero, antayin mo yung proper timing. Huwag mo ipilit. Just like in life. Di ba? Yung yaman, yung success. Like itong podcast namin, di namin kung mag-avail ba ito para i-share nyo pa rin, di ba? Oo. May proper diba? Timing lahat. Tama. Kasi sometimes hindi mo malalaman. No? Hindi mo alam kung kailan dadating yung biyaya. Yung viral. Biyaya, di ba? Sometimes you just get lucky. Out of nowhere. Di ba? Oo. Check. Saan nagkaling? Tama. Makakakandot ka bigla. Basta, diba? Aware ka lang kung ano yung gusto mo, pero huwag mo ipit yung sarili mo doon sa mga gusto mo. Like kami ni Gerald, ito ah, lagi kong inuwi ito. Gusto namin magsumikat yung podcast. Kasi gusto namin maging viral, magkaroon ng 10,000 plus TikTok followers, 1,000 YouTube subscribers, at maraming following sa Facebook. At isinishare nyo. Pero hindi namin pipilitin yun sa inyo. I-remind lang namin kayo ng i-remind. Kasi ultimately, choice nyo yun kung magpa-follow kayo. Kasi we need to earn your approval. Hmm. 'Di ba? Not that we need it na parang kasi parang masaya naman kami na kahit nag-uusap lang kami dito. Nakakailang episode na kami dito, 'di ba? Pero kumbaga hindi naman namin ikamamatay kung hindi mag-viral 'to, hindi maging hindi maging malaki tong podcast. Pero syempre, nag-uusap kami dito. I think we have madami kaming sinasabing kabulsitan, pero may mga sense din naman kaming sinasabi. Okay, kaya nga, kung sinishare niyo yung mga gaya ni Otloom, ni Boy Abs, eh, why not share us? Oh, yun lang. Anyway, yun lang. May dalaga ka ba kay Boy Abs? Wala na. Ang akin ang keep doing you, Boy Abs. And oh, actually, if you are, kung wala namang, kasi, admittedly, hindi ko alam kung anong ginagawa ni Boy Abs. Hindi ko alam kung nanggagago siya ng babae or what. Pero kung nagpapakita lang siya ng abs sa mall,
walang nakalagay sa konstitusyon ng Pilipinas na bawal yun. O kaya, that would warrant to be somebody to be bullied and harassed online. Siguro, the most is pagsabihan siya ng guard. Kung makulit pa rin siya, pwede siyang damputin ng guard. Palabasin. Parang kasuhan siya ng parang obscene gestures. Nudity. O, di ba? Yun, pwedeng... Pero hindi naman yun ang ginawa niya eh. Di ba? It's just there having fun. Enjoying his abs. Hindi mo alam kung hanggang kailan niya kaya i-maintain yung abs na yun. Diba? At hindi mo alam kung ano pinagdadaanan ni Boy Abs. Kaya kung ba't yung ginawa yung pagpapapansin na yun. Kasi high level na pagpapapansin yun. Yung ilabas mo yung magkaroon ka ng ganong attire sa mall. Na parang kang hypebeast. Ano ka, rapper? Hindi nga siya, hindi ko alam kung musician siya, diba? Oh. Tsaka may taga-video siya eh. Ano ba yung... Meron pa siyang taga-video? Siya. Siya yung nag-video. Nag-selfie siya eh. Oh. Siya yung nag-selfie yung strategy niya. Okay. Sa mirror ng mall. You know what? Yung nag-video sa kanya mga fans na niya. Nakaroon siya ng mga fans ngayon. Ah, okay. So, dahil naging... Bino mo ito, wala naman tong setup na microphone. Okay. Pero ganyan eh, ilang 425K views na, di ba? Just being himself, bro. Oh, tol. Just being himself. Ano naman, tol? Yung mga naiingit kay Boy Abs, mag-isip kayo ng gimmick nyo, di ba? At saka, itong isang secret ng social media. Social media ang pipili. Kahit anong pakyut ang gawin mo dyan, kahit magtatumbling ka ng hubot-hubad dyan, kung sinabi ng social media na hindi ka magbaviral, hindi ka magbaviral. Tama. Di ba? Hindi, si Aldab dati, si Yaya Dab. Main Mendoza. Si Main Mendoza. Nagpapaikot-ikot lang siya. Wala naman. Kung tutuusin eh. Diba? Pero naging viral 2 million views. Diba? 2 million views. Nagpapangiwi-ngiwi lang siya dun sa silya. Kasi, hindi mo alam eh. Hindi mo alam kung sinong pipiliin ng social media. Kaya nga. Kaya, samantalang iba, ilang oras tayo papodcast dito. Diba? Hindi naman tayo umaabot ng ganong klaseng engagement. Kung ano eh, napanood na video kay Kuya... Ano to, porn star to eh, sa YouPorn. Ano siya, dude, vlogger siya, pero porn yung content niya. Less leaks yung kanyang content sa YouPorn. Okay. Tapos at the same time sa YouTube, meron siyang cooking channel. Okay. So parang parehas na ito? Pinoy. Parehas okay. Siya nag-viral. So sabi niya dun sa vlog niya, kung paano maging, kasi nung time na nagsasabi siya, how to be viral on YouTube, parang 200 views pa lang yung video na yun. Okay. Ang sabi niya, Just do it. Oh. Just keep doing it and doing it and doing it. Mm-hmm. Di ba? Parang, and start now. Kung may plano ka maging vlogger or mukbanger or podcaster, kahit, huwag mong isipin kung mag-viral ka, kung anong plano, gawin mo na. Oo. Oo, tol. Kasi yun yung ano eh, yung, kanina meron akong naisip na ano eh, na may example eh, na parang, may sinabi ka sa akin eh, na parang biglang at siya. Ay, nalimutan ko. Basta ano siya, kailangan just volunteer. Kung merong isang bagay na nakita mo na walang gumagawa, then why can't it be you? Diba? Parang, actually, nung nag-podcast ako, ganun eh. Parang, uy, walang parang Joe Rogan podcast na Pilipino eh. Diba? Sana gumawa si Lord de Vera ng ganun. Eh, hindi gumagawa si Lord de Vera. Ako na lang. Diba? Why not me? Diba? Yung ano yun, parang pamilya sa akin yung kwento na yan. Sino ba yan? Yung walang gumagawa, siya gumawa. No, nakalimutan ko na yan. Kanina pinag-usapan natin. Kanina, diba? Habang sa dinner, no? Oo, diba? Ayop na limutan ko bigla eh. Pero, kumbaga parang biglang nagpagtataka ka, siya yung magtataka, sinuwerte siya, diba? Kaya siya sinuwerte dahil pinosisyon niya yung sarili niya. Para swerte. And with that, pusin natin tong episode kay Boy Abs. Nagsimula tayo sa walang kwenta-kwentang bagay. We end up with something, a bit of wisdom here in Sausawan Podcast. Diba? Ganyan ang gusto namin. So, here's the whole garden. Whole garden. Gretchen Ho. Mga ano to, siguro daming ho sa garden. Teka, ano tong ho garden na to? May mga nakatanim na ho ba dito? Namumunga ba ng mga para ho? Siyang ano eh. Ano to?
Hindi ko alam kung anong beer to eh. Ano ba? Belgian beer? Beer. Belgian beer. Wheat beer. Oh. Nagawa sa Belgium. Pero isipin mo kung whole garden, no? Tapos may puno na namumunga ng mga hoe, di ba? Puro Gretchen hoe. Di ba? Tapos namumunga siya mga 3 times a year, di ba? Puro Gretchen hoe. Oh, di ba? Anyway, with that, we are out. Out.